So welcome to A Day with Blaze and Jay. Today I am going to show you how to make the Pinaputok Na Tilapia. They don't want to leave me alone, so they're talking junk about how I'm YouTubing. Do your own YouTube. How about that? Hi guys, add me on Snapchat at no. No, this is my YouTube. How dare? The Pinaputok tilapia is talagang madali lang pong gawin. Kailangan nyo lang ng tilapia, tomatoes, at saka onions na hati-hati. Meron po akong lalagay na green pepper, saka red pepper din po. So, paglulutuin po yung pinaputok na tilapia, kailangan po natin na i-grill. So, ito po ang pag-grillan natin. Niyo po si Mother tumutulong, siya ang mag-uumpisa ng pang-apoy. Hala, ayan na. So, bago tayo mag-umpisa, kailangan ilagay natin itong mga gulay na ito sa loob ng isda. Pagkatapos, ilalagay natin doon sa grillingan para maluto ang mga gulay sa loob ng isda. Mas masarap paglagyan ng mangga para medyo masarap ang panlasa. Pagkatapos nyo pong hiwa-hiwain ng mga gulay, ilalagay sa loob ng isda. Para lang ista-stuff nyo lang. Pagkatapos nyo gawin to, yun na po ilalagay nyo sa grill. Ayan. Naku, hindi ako makapaghintay kumain. Ito ang paglalagyan natin ng isda pag ilalagay na natin sa grillingan para magstay at hindi hiwa-hiwalay ang laman ng isda. Wow! It's almost ready! Ang sarap-sarap tingnan! Naku, hindi ako makapaghintay kumain. So, para maganda tingnan ang serving, lagyan mo ng gulay. Yung spinach, bed, tapos tomato, at ganyan, bago mo iserve. So, tapos na po tayo magluto. Ito po ang pinaputok na tilapia. Halika na, kainan na. Ang sarap-sarap.